nararamdaman ko ng tubig, pumapasok na sa sapatos ko. Bibigyan mo sa patos. Oo, ito yung pangit eh. Sa akin hindi pa naman. Sana all. Ay na oil. Sana hindi matuklap. Horse tail, de joke lang. Buntot pusa. Buntot pusa. Ang tawag dyan. Kala ko horse tail. Ay, cat tail oh, cat tail sa English, tama. Pinagkalog lang nila, no? Ang putik na. Dayap. Kasi yung dayak. Hindi. Hindi. Dalandan. Dalandayak. Hello, dalandan. Hindi lang. Oo eh. Pakapi ko eh. Gabi. Gabi. Lang ka oh. Pakyat na. Ito na po yung akyatin natin. O, hintayin natin sila.